Kahit nga po ngayon, hirap kami. Gusto kong trabaho. Pinipilit ko rin kumilos, kaya lang hindi na kagaya ng dati. Limitado na lahat. Mayroon akong hawak ngayon dito na guarantee letter mula sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon para sagutin yung pagpapa-check up mo, ano? Laban! Yan! Kasama natin ngayon si Jeronimo Lita, 34 na taong gulang na dumaranas ngayon ng stage 5 chronic kidney disease. Kumusta ngayon ang kalagayan mo? Nagdaranas po ako ngayon ng stage 5 ng chronic kidney disease po. Ito bang sakit mo, kailan pa ito? Nag-umpisa po siya ng January, ngayong taon din po. 3 bis po ako na-confine. So, nag-umpisa po siya ng nabilad po na sa araw. So, bago mabilad, na-emergency na rin po ako. Mga alas 10 po ng gabi. Bakit tong sikyo ka? Saan ka ba nagjo-duty? Sa Hong Enterprises po. So nabibilad ka doon? Sa labas ka? Hindi naman po. Bali, 2015 pa ako nag-umpisa magtrabaho bilang security guard. Tapos natigil pa ako ng 2018. So 2018 po at sumunod ng mga taon, nasa bahay lang po ako noon. Focus pa ako sa pamilya ko. Masarap bang maging sikyo? Para sa akin po, mahirap maging secure. Bakit? Dahil responsibilidad ko po yung mga tao sa paligid ko, yung mga properties, mga Marami gamit kang po. binabantayan. Opo, marami po. Noon tinamaan ka ng sakit, security guard ka noon? Hindi na po. Ano na nung ginagawa mo? Yung sinasabi mo kaninang bilad ka sa araw, ano yun? Farmers po ako. So nabilad ka sa araw. Ano yung mga tinatanim mo doon sa farm? Palay po. Gaano kahirap yung magtrabaho sa palayan? Lalo na ngayon, mahal ang bigas. Kanina dumaan ako sa market, 47 na yung pinakamababang kilo ng bigas. Mahirap po. Sobrang hirap ng pagtatrabaho sa kanal. Hindi ako sanay. Ay, hindi ka rin sanay talaga magkuhan sa palayan? Opo. Lumaki po ako na nagtatrabaho sa isang lending. Then nakapag-asawa po ako na yung tatay is May sariling palayan. Opo. Ayun. Ano ba yung mga kinakain mo? May connection ba itong sakit mo sa mga kinakain mo? meron din daw po, pero yung pinakarason it's malalakas daw uminom ng Bali, nakakanin po ako ng bote nun sa isang araw. Nako. Bakit lagi kang umiinom ng gano'n na pampalakas? Napupuyat ka ba? Para po magana ako sa pagtatrabaho kasi hindi nga Laging po ako gising. sanay. Opo. Para aktibo ako po sa pagtatrabaho. Ngayon, di ka masyado nakakapaghanap buhay. Paano ngayon yung pang-araw-araw na pangangailangan ng mga anak mo? Ngayon, magpasukan na pa naman. Kumusta naman yung buhay ng mga anak mo at saka mag-iina mo? Sa ngayon po, yung asawa ko po ang tumataguyod sa amin. Tatrabaho po siya sa bilang isang safety. Ano yung sabi ng doktor? May pag-asa pa daw na magamot ka? Sabi po sa akin, since stage 5 na po ako, kailangan ko na daw pong mag-dialysis. Unang-una pa lang nung nagpa-check up ako sa kanila, yun na po ang sinabi. So, hindi ko po kaya ng budget namin, yung pagpa-dialysis, sobrang hirap nga po eh. Ano naman yung sabi ng misis mo sa ganitong sitwasyon? Hindi naman po siya nagrereklamo. Tinutulungan ba kayo nung mga magulang niya? Yung mga anak po namin, pag wala po kami, ganitong may lakad kami, sila po nag-aasikaso. Pag nakikita mo yung mga anak mo tapos naiisip mong may sakit ka, anong nararamdaman mo? Naawa po ako sa kanila. Bakit? Ano yung kinakatakot mo? Kasi paano pag wala na kasi paano sila mabuhay ng maayos niya. Mabata pa sila. Kaya nagsusumikap po ako no, gumaling din po ako para masama. Ayun. So, linalakasan mo ngayon ang loob mo para sa mga anak mo. Lagi po ako nagdarasal, sir. Sana gumaling na ako, maayos ang pamilya ko, maitagod ko sila. Habang buhay, masama sila. Tapos makabalik na lang sa trabaho. So, gustong-gusto mo pa rin talaga magtrabaho? Opo. Kahit nga po ngayon, hirap kami. Gusto kong magtrabaho. Kaya lang po, hindi kaya. Pinipilit ko rin kumilos, kaya lang hindi na kagaya ng dati. Limitado na lahat. So, sa mga kapwa mo, security guard, sa mga kaparehas mo, ama na nagsusumikap na maghanap buhay, magtrabaho, ano ang advice mo para wag dumating sa kanila yung ganyang sinapit mo at sitwasyon mo? Para sa akin po, sa mga tatay pong kagaya ko, magkaroon po kayo ng malasakit sa sarili nyo para masama nyo, maserbisyon yung pamilya ng mas maayos. So ngayon, Gimo, nandito ka sa programa ni Congressman Saldico, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Ano ang pinakakailangan mo? Pinakakailangan ko po yung tulong pinansyal para sa maintenance po ng gamot. Mayroon akong hawak ngayon dito na guarantee letter mula sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon
para sagutin yung pagpapa-check up mo, ano? At pagtingin sa iyo ng doktor para magamit mo. So ito ay magagamit mo na sa isang pribadong ospital para ma-check up ka, malaman kung ano na yung kalagayan mo ngayon. At the same time ay kumbaga malaman kung ano yung mga dapat mong inumin na gamot, ano? O, tanggapin mo ito, Gimo. Yan. At maliban dyan, Gimo, may cash assistance pa mula pa rin sa panutuntunan ito ni Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon. Ako Bicol Tabang Oramusis. Para pa rin ito sa iyo, Gimo. Regalo pa rin ni Congressman Jill Bungalon at Congressman Saldico para may mabili mo na kagad yung gamot, ano? Maliban dyan, Gimo, mayroon pang grocery para sa iyo, para sa pamilya mo, nabigay pa rin ng palatuntunan ito ni Congressman Saldico. Ano ang masasabi mo, Gimo? Okay. Malaking tulong na rin po ito para sa akin at sa pamilya ko po. Maraming salamat po sa kabutiang loob. Laban! Yan ang sabi.